Demo teaching tips? Pag-usapan natin yan dito sa Teacher Talks for your school related updates. Sa demonstration teaching, ano-ano nga ba yung mga dapat isaalang-alang ng isang teacher applicant? Simulan natin sa topic to be discussed. Kung wala mang prescribed topic na inassign sa inyo, mainam yon kasi meron kayong freedom na makapili at makadecide on your own kung saan kang topic pinaka-komportable at feeling mo yakang-yaka mo kahit nakapikit ka. Tandaan mo lang na ang pipiliin mo ay yung topic na simple lang. Iwasan nyo yung medyo komplikado kasi baka ikaw rin yung mahirapan sa huli. Pero syempre, even if it is just a simple topic, make it impactful. Lagyan nyo ng X factor yung magiging atake nyo dun sa inyong napiling topic. Yung tipong tatatak sa mga observers mo, yung mga strategies and techniques na i-infuse mo sa lesson. Remember, marami kayong magde-demo teaching. So, hindi mo alam kung pang-una ka ba, sa medyo gitna, o panghuli. So, dahil marami kayong magpapakitang turo, kailangang mag-iwan ka ng marka o trademark. Kaya naman, pag-isipan mong mabuti yung discarding gagawin mo para dyan. Number 2, lesson planning. Alam naman nating lahat na when we do our lesson planning, napaka-importante ng objectives. Bakit? Because this is the heart of our lesson. This will be the heart of our teaching. So, mapa-CPA man o mapa-CAP, yung cognitive, psychomotor at affective, or cognitive, affective at psychomotor man, yung format ng ating objectives, please remember that it should always be SMART. Specific, measurable, attainable, result-oriented, at time-bound. Tandaan nyo din na kailangan lahat ng activities ninyo na gagawin ay naka-anchored sa pag-target doon sa mga indicated objectives na nilagay nyo at sinet ninyo sa simula pa lang ng lesson planning nyo. So, number 3, instructional materials, resources, and technology. Kung dati, ang ginagamit natin dito ay pen and paper, blackboard, whiteboard, cartolina, manila paper, dahil nasa new normal na tayo at kayo nga ay magde-demonstration teaching gamit ang platform na Google Meet, pwede nyo pa rin naman itong gamitin partnered with the use of ICT, paggamit ng technology, mga game-based activities, kung alam niyo yung menti.com, magandang gamitin yon. May mga word cloud doon, yan, may mga poll, may mga survey na pwede niyong gamitin sa lesson ninyo, yung jump board, at pwede rin kayong syempre gumamit ng PowerPoint presentation. Syempre, mga AVP, pwede din adapted videos from YouTube. Just see to it na isa-cite nyo syempre ang mga sources. Pero kung kaya ninyo na kayo mismo yung nandun sa video na ipepresent nyo sa mga bata, ay, mas okay yon, mas may impact yon sa inyong observers as well as to your students, di ba? Just see to it na nag-e-enjoy ang mga bata doon sa inyong paggamit ng ICT or ng technology while they are learning. Of course, yung paggamit yun ng ICT, be sure na konektado siya doon sa objectives ninyo. Be sure na with the use of that and of those instructional materials ay may hit ninyo yung targeted objectives ninyo for the day. Okay po? Next natin ay ang classroom management. So, hindi ibig sabihin na walang face-to-face or hindi face-to-face yung inyong demonstration teaching ay wala ng classroom management. Meron pa rin yun guys kasi yung managing classroom procedures ay part ng preliminary activities ng inyong klase at nakalagay yon sa iyong lesson plan. So dito nakapaloob yung daily routines mo sa klase, yung prayer, greetings, of course yung checking of attendance, yung pagseset ng house rules. So kahit nasa virtual kayo, virtual classroom, yun yung inyong Google Meet, ay iti-take mo pa rin yun as your real classroom. So, real classroom situation pa rin yung mangyayari. So, kausap mo pa rin yung mga bata at nandun ka pa rin. Ang pinagkaiba lang ay nakikita nyo yung mga estudyante ninyo virtually. Gets?
Another thing to consider in a demonstration teaching ay yung teaching and learning process. So don't forget guys na sa K-12 curriculum, it should always be students-centered. So lahat ng activities natin, yung mga techniques na gagawin natin, be sure na student-centered. Huwag puro tayo yung nagsasalita. Okay po, bigyan natin ng chance yung mga bata to explore and to give their ideas. Si teacher sa K-12 curriculum will serve as facilitator of learning. So, paano natin mailalabas yung galing ng ating mga bata? No? So, it will be manifested through the use of our art of questioning. So, in throwing HOTS, ibig sabihin higher order thinking skills na mga tanong, ay mailalabas natin yung galing ng ating mga estudyante. Huwag tayo mag-spoon feeding. Huwag tayo yung, halimbawa, magbabasa, mag-explain. Let us give questions, tapos hayaan natin yung mga bata yung sumagot. Hayaan nating mailabas ng mga bata yung galing nila, yung critical thinking and yung analysis nila, yung analytical thinking ng ating mga estudyante with our topics. That will be released and that will be manifested through the use of the art of questioning. Another thing pala na pwede ninyong isama sa inyong lesson planning ay yung pag-i-incorporate ng contextualization at saka ng localization. Kasi yan yung mga parts din or kasama din sa 21st century teaching sa K-12 curriculum. Pag sinabi nating contextualization, the teacher creates understanding of language or concepts by using such as actual objects, pictures, gestures, or language. But not limited to that. Okay po? Pag sinabi naman nating localization, it is the process of making something local in character or restricting it to a particular place. So, pag nagbigay tayo ng mga examples, humanap tayo dun sa lugar natin ng kagaya or kamukha nung sinasabi natin so that our students will be able to picture out kung ano ba yung ating itinuturo. So, that's localization. Another thing to consider in a demo teaching ay yung language proficiency or use of language. So, if we are teaching or yung subject matter natin or the subject area that we are applying for is an English subject, example ay yung English, science, what else? Mathematics, TLE, and MAPE. Of course, you are to use English as your medium of instruction. And kung Filipino naman yung ina-applyan mo, of course, you're going to use Tagalog. Kagaya ng sa Filipino, sa Araling Panlipunan, and the others. And then, another tip din with the use of the language, wag naman masyadong mga highfalutin words yung gamitin natin. We should make use of our language the most appropriate and most applicable dun sa grade level na tinuturuan natin. Kasi baka mamaya naman ay sobrang lalalim na ng mga salitang ginagamit natin for a grade 7. So, hindi nila masyadong maiintindihan yon. So, yung level lang yung ating gagamitin. Para mas madali yung transfer of information and ideas kasi magkakaroon ng clarity yung gusto nating ibigay sa mga bata. Next natin ay yung assessment of learning outcomes. We all know that assessment is very important after a topic or after a discussion. Why? Because this will be a manifestation. The result of this assessment is a clear manifestation whether our students have learned or not. Kung yung result nito ay dito magbabasa yung ating reinforcement at saka yung ating enrichment sa ating mga estudyante. Kaya napaka-importante nito. When we give assessments or quiz after or at the end of our discussion, be sure na yung mga tanong natin ay na-discuss natin. And of course, it will all be anchored and will be targeting yung nasa objectives natin.
So, yung ating mga questions ay pwedeng maglaro from simple to complex. From simple remembering hanggang sa merong critical thinking and analysis. At pwede rin naman yung writing. So, yan. Last component natin para sa ating demonstration teaching lesson planning ay yung reinforcement of learning or yung pagbibigay natin ng assignment or ng agreement. So, with this, the teacher should integrate and carry out the plan for reinforcing learning through well-defined agreement and establish connection to the next lesson. It should provide opportunities to strengthen the K-pop o yung tinatawag nating knowledge, process, understanding, and performance. Ibig sabihin, pag nagbigay tayo ng agreement or ng homework, pwede siyang continuation or reinforcement nung diniscuss natin or something related dun sa next lesson natin. So, yan lahat yung components para sa demo teaching lesson plan ninyo. So, paano naman dun sa actual demo teaching? Ito yung mga tips ko para sa inyo. Kung marami kayo na naka-line up for a demonstration teaching in a specific time, there are chances na hindi naman tatapusin yung buong lesson nyo. Pero syempre, there are also observers na kahit limited yung time, gusto nilang makita yung buong lesson mo. Of course, kailangan ready kayo sa mga ganon. Ang tip ko sa inyo, siguraduhin nyo na sa umpisa pa lang ng atake nyo dun sa lesson ninyo, magpapakita na siya agad na it is something catchy, na something na mauhook mo na agad yung audience mo or yung observers mo. Number 2, huwag mong kalimutan to put your killer smile every time. Kasi pag nakangiti ka habang nagtuturo, nagmamanifest yan ng positivity. Nagmamanifest yan na nag-i-enjoy ka sa pagtuturo at dun sa ginagawa mo. Next, show your observers the confidence of a teacher na may mastery ng lesson niya. Ipakita nyo na you are at ease dun sa ginagawa ninyo. Kasi minsan, or kadalasan, nararamdaman ng observers kung kinakabahan ba yung nagde-demo. At minsan, dahil din doon sa kaba na yun, kahit gaano ka kagaling, hindi mo maibigay yung 100% na kaya mo. So, i-feel nyo lang, ramdamin nyo at i-enjoy nyo lang yung moment ng demo teaching. And last but not the least, believe in yourself. Maniwala ka na magaling ka. At kaya mo yan. Ngayon pa lang, binabati na kita. Congratulations! Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please like, share, and subscribe. At i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. This has been Teacher Talks.